Magandang tanghali po sa lahat. So dito po tayo, luto na tayo ng pansit. Mabayos na tayo, pansit. So una, ilagay natin ang lagsakan. Ilagay natin ang Sibuyas at saka bawang. Pagka-isuro natin yung magalitok po tayo. tatarungin mo yun. Tatarungin natin kung magalitok yung tinatang natin. Tingin mo yung kawali. Baka malaglag dyan. Tarungin natin sa pagsisigaw para Abog kayo, Ken. bilis po maluto. Oh, paano yung abog ko? Supog pa rin. Basta na yan. Wala, basta man eh. Oh, Abog kayo, abog. ito. Abog ako. Medyo mataas yung inaana natin sa kawali. Kaya matagal maluto. Kawin na. Kawin pa. Mabango na. Maya mo na yan ilagay. So, ilagay na natin yung karton. Good. Pagkatapos, kasi luto naman yung karne, lagyan natin ng konting tubig. Lagyan ng konting tubig. Sinsya na tayo sa mga everything kasi hindi po na magkalat po dyan. Lagyan natin ng konting tubig. Iwas diba? Ano yan? Go. So, lagyan natin ng konting asin. So, gasan natin. Ito na talaga sa ubos mo sa kain mo, kay bawal na ito sa... Okay, lagyan na natin yung pansit. Bawal na ito. Okay, nalagyan na natin ng Diyan pa, panig ko sa iro, kayo sa matagal. Eh, dagwan. Good! Repolyo. Nalagyan na natin ng repolyo, mga katil. Adi naman na rin sa mga Hindi mo na kuba, ne? kanina tong cellphone. Saka 15 meters mo. Kasi may dadak. Ikaw ikabay ti Ono Lord, meron yan Ginoo. Salamat Lord, kang Diyos kang nagapanalangin sa kinabuhi. Pinagin ka sa pagkaibukso, ang tungkol nagapadayon ng pagkamaayo kang Ginoo. Salamat Lord, declaring more blessing, more birthdays. Salamat Lord, kang Diyos kang matinudanon ka nun na grant all the desires of His heart, Lord. Mas pagkaon Ginoo, God bless you sa mga parte kami. Patagkabas kong kaligong sulawas. Luwato, naman ang kalipay sa Lord Jesus. Amen. Happy birthday! Walang nagkanta. Buka dyan. DJ, mag-aawal na ta.